is your number one SM radio station. Love Radio. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Elementary pa lang, ay ultimate crush ko na talaga si Ben. Gwapo siya, maputi, at masipag mag-aral. Grade 5 ako noon nang malaman niya na crush ko siya dahil sa kadaldalan ng mga kaklase ko. Simula noon ay lagi na kaming tinutukso sa isa't isa. Umabot sa punto na nagsusulatan na kami ni Ben. Nag-aabutan kami ng love letters at magkasamang nagsisimba tuwing linggo. Ang babata pa namin pero parehas na kami ng feeling sa isa't isa. Nakita ko na lang ang sarili ko na nakikipag-holding hands sa kanya habang nakatago ang mga kamay namin sa ilalim ng desk. Hanggang sa napagkasunduan namin na crush-crush na lang muna kami dahil sobrang bata pa talaga namin. Pagtungtong ng high school ay nagkahiwalay na kami ng school ni Ben. Doon na kami nawala ng komunikasyon sa isa't isa. Marami ang nanliligaw sa akin pero nag-focus na lang muna ako sa pag-aaral. Nang mauso ang Friendster, muli kaming nagkausap ni Ben. Halos araw-araw na din kaming magkausap sa Yahoo Messenger. Nagsimula na naman siyang manligaw sa akin pero hindi nagtagal. Parang pinanghinaan na siya ng loob. Pasensya na, Zea. Kailangan ko muna lumayo. Langit ka at lupa ako. Taray, may ganon. Okay, fine. Ganyan linyahan eh. Yan ang huling message ni Ben bago siya tuluyang hindi na nagparamdam. Feeling niya kasi sobrang yaman ng pamilya namin kumpara sa kanila. Sobrang nadurog ang puso ko ng mga panahon na yon. At iniyakan ko talaga ng matindi ang pagkawala ni Ben. Nang mag-college ako, muli na namang nagparamdam si Ben nang i-add niya naman ako sa Facebook. Sobrang saya ko noon at kinilig na naman ako ng todo. Nag-chat na naman kami hanggang sa pinupuntahan na niya ako sa school para manligaw ulit. Makalipas ang ilang buwan, sinagot ko siya at naging kami rin. Finally. Naging maayos naman ang relasyon namin kahit inilihim namin ito sa parents ko. Sa mga pagkakataong ito, pumasok naman sa eksena si Ivan, ang anak ng amiga ng mami ko. Naging legal ang pagdalaw-dalaw ni Ivan sa bahay namin. Napansin ko na aprobado sa mga magulang ko ang pagporma sa akin ni Ivan. Doon na ako nagsimulang maguluhan sa nararamdaman ko. Hindi nagtagal, nagdesisyon na akong makipaghiwalay kay Ben. Hindi ako nagparamdam sa kanya ng ilang buwan hanggang sa tanggapin ko na sa puso ko ang inaalok ni Ivan. Daming ganda problems ni ate ko. Samantalang iba problema nila, wala naliligaw sa kanila. Color kay si ate. In the process of our relationship, sabay naming natapos ni Ivan ang kolehiyo. Nagkaroon kami ng trabaho at patuloy na naging maayos ang aming relasyon na umabot ng 7 taon. Dumating sa punto na marami na kaming pinaplano para sa future namin. Ngunit dumating din yung time na parang gusto ko munang hanapin ang sarili ko. Bigla kasi ko napaisip, si Ivan na ba talaga ang gusto kong makasama sa buhay ko? Nagdesisyon akong magbakasyon mag-isa abroad on my birthday. Gusto ko ng me time dahil hindi ko maintindihan ang sarili ko. Mayaman talaga si ate. Kaibiganin natin to. Baka pag nainip, pwede tayo isama yung abroad. me time niya sa abroad, taray. Ikaw, saan ka napunta nag-me time Laguna. ka? Lapit lang. Ito sa abroad. Abroad eh. Gusto ko ng me time dahil hindi ko maintindihan ang sarili ko.
Habang nagmumuni-muni sa hotel, biglang may kumatok sa pinto. Pagbukas ko, bumungad sa akin si Ivan. Kasunod ng ilang kaibigan namin. Aba, mga mayayaman Mayayaman. sila. Diba? Sinundan. Sinundan abroad. Taray ng mga mayayaman sila. Ang girlfriend ko nagmi-me time. Mga friends. Punta Tara, tayo punta tayo. sa Amerika. Ganyan, no? Tapos magulat ka kinabukasan, nandun lahat ng mga friends, no? Oo. Sumunod. Ay, hindi pala si Ivan. Mali naman yung Burnay eh. Si Ben. Si Ben. Ba? Wait lang. Baka kayo sunod. Oo, si Ben. Okay. Pagbukas ko, bumungad sa akin si Ben. Okay. Kasunod ng ilang kaibigan namin. Wow, yumama na si Ben! Yon! Ayos! Sabi niya, Zea, happy birthday. Nung mapaghiwalay ka sa akin, ipinangako ko sa sarili ko na maghihintay ako pag ready ka na. Yes. Pero nang malaman ko yung tungkol sa inyo ni Ivan, nangako rin ako na hindi kita guguluhin. For the last time, gusto lang kitang makita, kaya humingi ako ng tulong sa mga kaibigan natin para masundan ka dito. Yes. Ganda ni ate. Ang sabi ni Ben sa akin, sobrang saya ko naman nang makita ko si Ben. Wala akong ibang ginawa kundi ang humingi ng tawad sa kanya. Pagbalik ko ng Pilipinas, ipinagtapat ko ang lahat kay Ivan. Sinabi ko sa kanya na naguguluhan ako. But this time, siya na talaga ang pinipili ko. Oh. Magkagayon man nagpapasalamat pa rin ako dahil sa naging part ng buhay ko si Ben. Sa kanya ko unang naranasang kiligin at unang naranasang magmahal. At para naman kay Ivan, salamat dahil hindi siya bumitiw ng mga oras na ako ay naguguluhan. Salamat dahil natagpuan ko na din ang taong habang buhay kong makakasama, hindi lang sa kilig, kundi sa hirap at ginhawa. Ako po si Zea, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. So, Zea Ivan pa rin pala in the end. Buti na lang, malinaw na sinabi niya, tambalanista. Oo. Malaki ang possibility na maging kaibigan ka Yan. namin. Well, partner, gusto ko lang ipagbigay sa lahat Oo. that November po is my birthday month. Yan. Baka naman. Baka, Oo, maybe kasabay. pledge na lang pwede na yun. Yan, di ba? Oo. Kasabay partner ng birthday ko. Oo. Birthday gift. Oo. Pag manganganak kami, tinatawag daw na push gift. Okay, may ganong bago. May ganon. Pag mayaman, pwede hirita ng push gift. Nakakaloka. Una-una, naloloko kami sa'yo, Ate Zea, ha? Ang pag-me time mo sa abroad. Oo nga. Di ba? Talagang... Kami dito lang sa Harbor Square. Sa tapat, sa may 7-Eleven. Naguguluhan ako. Masyado akong yan. Di ba? Yan. Pupunta ka sa may Manila Bay. Yan. Ikaw abroad, taray. Di ba? Yaman, ibang level. Can you be my friend? Okay lang kahit hindi ka muna pumunta dito sa stasyon kasi alam namin busy ka. Di ba mga mayayaman busy yan? Maraming ginagawa. So padala mo na lang yung gusto mong ipadala sa amin PM tatlo. ko na lang yung account numbers. Yeah. Dinamay ko na kayo kahit hindi nyo pa birthday. Okay? Dinamay ko na kayong dalawa. Kahit hindi namin birthday, malapit na rin kasi yung Pasko. Yan. So, Pwede. Tama yan. Napapanahon yung pagpapadala mo sa amin ng Balikbayan Box. Hihintay na lang namin yan before December 25. Wag kasi kayong aamin na may pera kayo. Ihirita namin kayo. Kakaibiganin talaga namin kayo sa ayaw nyo sa gusto. Anyway, Zea, happy naman kami na hindi ka na naguguluhan. Yan. Akala ko parang ang ending nito si Ben pa rin yung makakatuluyan niya kasi parang kaya siya naguguluhan because a part of you is still saying na may mahal mo pa si Ben, yung mga ganun. Feeling ko nga may puwang pa rin naman may puwang pa rin naman kaya sa mas puso niya si matimbang Ben. lang din talaga si Ivan. 7 years din naman kasi talaga yun. Well, isa din siguro sa mga dahilan dahil yung guilty niya walang closure kasi sa kanila. Pwede. Bago siya pumasok sa isang relasyon talaga na magpakasal na sila. Gusto niya wala siyang matapos. dinadala sa dibdib Correct. niya. Kasi Tama. dadalhin niya talaga yun hanggang sa pagtanda na nila. parang
ano na kaya si Ben ngayon? Oo, laging may ganun. Kasi yun may yung ganon. lalaki nag-unang nagbigay ng kilig sa'yo. Hindi Correct. mawawala yun Hindi yun eh. Tapos Ano, ginawan mo ng gano'n. Oo, simple, landi nyo kayo nung elementary Oo, kayo. isipin nyo sa ilalim ng desk, may paghawak-hawak ng kamay, grade 5. Hindi mo talaga makakalimutan yun, di ba? At saka, ang daming yung parang missed opportunities, tapos biglang nagkakaroon oportunidad ulit. So, napakaganda ng history ninyo eh. Tama, I agree with Tanghenyo. Baka naman, it's not really that you still, maybe you still love Ben, but most importantly, gusto mo magkaroon ng closure. Na alam mong Correct, okay na si correct. Ben, kahit na makapag-move on ka na talaga at mapunta sa susunod na yugto ng inyong buhay ni Ivan. Happy naman kami para sa'yo. Maganda na kayo talaga ni Ivan. maganda talaga ang closure. Totoo Importante yan. yun. Kaya kung ikaw binabagabag ka, malamang meron kang atraso sa ibang tao kasi. Pwede mong Oo. tama yan partner hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. 'Di ba? In all aspects of life, Yes. maganda yung meron kang closure. Tama, para hindi ka kinukulam sa gabi kasi. Oo, tinitiri ka ng itim na kandila, Ang ganyan. mahirap lang talaga bigyan ng closure yung utang. Yun lang talaga. Lalo na kung malaki-laki. Babagabagin ka talaga Oo, niyan gabi-gabi. tama. Mayat-maya tatawagan ka sa office. Yan. 'Di ba? Well, happy for you, Zea. Yes. Ang ganda-ganda ng mga problems mo. Oo, ganda problem. Ganda problems. Yung iba parang college na po ako, wala pa po nanliligaw. Ikaw grade 5 pa lang, may ka-holding hands ka na sa ilalim ng desk. Iba ka din. Totoo yung iba. At saka hindi ka makagit over sa me time mo abroad. May me time abroad eh. Kung gusto mo maging masaya, isama mo kaming tatlo para mas Mas lalong masaya. di ba? Talagang terrible ang kasiyahang mararamdaman mo to the highest level. Good luck sa inyong future ni Ivan, and good luck also to Ben. Yes. Sana si Ben meron ding matagpuan na babaeng talagang mamahalin siya pabalik ng ganong katindi din, kasi mukhang si Ben talaga matindi din magmahal. Yan. Tama. Mukhang nag-iisip kasi tingnan mo nung mga high school sila, hindi niya muna pinursu kasi langit si ate girl, lupa siya, mga Oo, ganon. alam niya yung priority niya sa buhay. Correct, 'di ba? So ito si Ben yung tipo ng tao na nag-iisip. At kapag ka nag-iisip ka, 'di ba? Malayo ang mararating. So yun din ang prayer namin para kay Ben, na matagpuan niya rin ang kanyang the one. Tama. At siguro dapat din nating tandaan sa buhay natin na minsan yung inaakala nating tao, hindi pala siya. Tama. Kasi may ibang darating. Meron, mas matindi pala. Mas bongga pala. Oo. Di ba? Kaya kung ano yung nararapat, yun talaga yung itatadhana ng Diyos para sa Tama. atin. Kumbaga magkakaroon lang ng mga ng mga mga- detours Yan. along the way, 'di ba? Pero in the end, ibabalik ka kung saan ka talaga nararapat, 'di ba? Pero ako hanga din ako kay Ivan Kasi Oo, ikaw actually. bilang boyfriend na gustong mag-me time yung girlfriend mo abroad. Pinabayaan mo. Pinabayaan mo, di ba? Tapos malaman mo pa, pinuntahan pa nung ex. Oo. 'Di ba? At napakalawak ng pangunawa na Oo. tinanggap ulit, 'di ba? So bagay din naman. Di kayo na yung mga pinagpala. Mga problema Oo, niyo magaganda Mga pinagpala kayong lahat. Nakakalurke. Oh, Basta pag may problema kayo ulit, alam niyo na kung kanino kayo lalapit. Dito, ang me time dito. Yan, Yung isa-spend ninyo sa abroad, spend it with us. Malapit na, Sofitel. Yan, Spiral. Yan, buffet. Pag-usapan natin doon. Magdamag natin pag-usapan ng mga problema nyo. Ganun. Enjoy tayo pare-pareho. From now on, we are friends. Yes. Zea alam mo na. Thank you for sharing your story, Zea. Sana hindi ka na talagang tunay na naguguluhan at nakapag-move on ka na truly from yung relationship mo kay Ben, kasi may closure na yon. Tsaka kay Ben, believe din ako din naman sa kanya kasi hindi niya naginulo si Hindi na rin, 'di ba? Hindi na rin Siguro namilit. closure din, parang ganun, 'di ba? Parang ang point naman ni Ben doon, parang at least sa huling pagkakataon, Oo. malaman ko or ganyan. Good luck kung pwede lang talagang tatlo. Kaya lang, hindi pwedeng ganun. Hindi eh. Kung malandi ka, hindi pwede tatlo, apat. Kung di ka naman malandi, hindi pwede yun, di ba? Tama yan. May hanggan na lang kalandian kasi, di ba? Yan. Landi moderately. Trot. Oo, yan. Wag Hanggang masyado. dalawa lang. Oo, ganun. Anong hanggang dalawa? Hanggang dalawa lang yung pwede magsama. Ako naman, oo. Ano mag-agree?
Good luck sa mga nagmamahalan. Sarap ma-in love, Ang sarap-sarap naman ng ganyang klaseng feeling. Ang sarap ng feeling na kinikilig, di ba? Tama. Cherish that moment, Kabish. Kasi pasasaan pa't maghihiwalay. Ang ganda ng kasi nila kasi nadaanan nila yung love letter. Correct. At sa Totoo. ngayon kasi wala nang Wala ganun, na. Alam niyo po, ang napakasarap kaya ng may love letter. Ang sarap talaga ng Sobrang generation. sarap talaga ng generation natin kasi talagang Ramdam mo. Friendster, di ba? Diba? Facebook. Feeling ko medyo kaidaran din natin to eh. Hindi nalalayo. So magkakaintindihan tayo sa mangyayari sa buhay pareho natin. tayo ng mga wavelength. Yan. Yan. So again, friends ka na namin. Zea, alam mo na. O hindi, tsaka ang sarap ng feeling na nililigawan, ha? Oo, kaya. Kasi sa panahon din ngayon, tinginan. Siko-siko nga lang sa bar eh. Nakiskisan lang ng At siko. saka Pag-uwi, magjowa na eh. Saglit lang na chat-chat, kayo na. Ang sarap magpaligaw, ha? Dati talaga tapos love letter. Letter, na talaga. tapos may code 57. Ganun. 5 kasi parang yung yung letters ng first name ay 5. Tama. Tapos yung last name 7. Oh, the love lot, Spices Girl. Oh, Tapos yung maghahanap ka pa ng stationery na maganda. Yan, di ba? And tsaka ang sarap makatanggap ng sulat. Ramdam mo eh. Oo, Ramdam iba mo. eh. Saka iba yung kilig na nag-reply sa sulat mo, yung Correct. bubuksan mo pa lang. Oo. Tsaka merong dagdag na kilig at excitement pag dumadakting si Manong Kartero. Oo. Diba? Kasi alam mo na may dala siyang sulat. But anyways, hindi tayo babalik doon, diba? Pero at least lang yung feeling na magpaligaw. Yun Tama. lang, girl. Yun lang. At least, hindi na tayo babalik doon sa, swerte mo kung yung naniligaw sa'yo ay naniniwala pa rin sa snail mail. O, diba? Yung aabutan ka ng sulat kasi napakasarap sa pakiramdam. Kung gusto nyo gawin, pwede nyo pa rin naman pwede gawin. naman. Oo. Pero hindi naman nating sinasabing bumalik tayo sa ganun. Kung ito na talaga yung panahon. Ang sinasabi lang namin, masarap magpaligaw. Tama. I-experience mo naman. Yung magpaligaw, hindi yung, di ba, ura-urada, jowa agad. Actually, pwede mong i-require na gusto ko kung manliligaw ka, sulatan mo Mga ako. ganun. Pero wag mo daan sa post office, may lalamove Oo, naman. correct. Pwede. Pag-grab. Panggas. Mabilis. Oo, trot. Ganun. Kumbaga, sana iparamdam sa iyo ng lalaki na ganda-ganda mo. Ganun yung At pagnililigawan ikaw eh. din naman yun magkocontrol nun eh. Kasi kung mabilis mo rin naman ibibigay yung oo mo na tayo na, hindi mo mararanasan maligawan. Huwag ka masyadong excited. Oo. Medyo papapilit ka ng konti. Pabebe ng konti. Wag din ng sobrang pabebe kasi baka mamaya mapagod Maumay. sa'yo. Kami hindi naman kagandahan. Masyadong pabebe naman to. Kung sa pagkain, mas masarap yung luto na slow cook. Yan. Yan. Oo. Hindi Diba? mabilisan. Tama. Sarap ma-in love, no? Congratulations. We're happy for Happy both kami of you. para sa inyo, di ba? Uy, mga kaibigan namin, driver sweet lovers, antabay lang po maya-maya dito pa rin sa programa ng Tambalan. Meron na namang maswerteng tsuper na mananalo ng Libreng boundary! Naku, antabayanan niyo yan. Kaya po, walang maglilipat ng stasyon, walang magpapatay ng radyo. Kailangan Yan. malakas palagi yan. Corrected by. Exit na po kami mga kabisyo. Enjoy your Lunes. Sana po ay nakarating ka ng safe sa iyong opisina. Nakarating ka na ba? Grabe nga Yun daw, yung traffic tanong. may nagte-text sa akin Oo, eh. yun yung tanong ko. Nakarating ka na ba sa office? O kung hindi pang importantatious, is safe ka na makarating sa office mo. Yan. Tama. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Henry Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.